Hi! Una po sa lahat, binabati ko po si Governor Matthew. Palakpakan po natin, sir. At ang lahat po ng opisyales dito sa Ilocos Norte, Vice Governor Bucal, Congressman, mga mayors, vice mayors, councilors, barangay captain, kagawad, at lahat po ng mga functionaries ng lahat. Assalamualaikum po sa mga kababayan po natin na nandito po ngayon. Kayo ba'y kumain na? Diba? Pati pa kayo kumakain. Una po sa lahat ulit, ako po ay nagsimula noong 1985 bilang kabataan sa Kabataang Barangay. Yan po ay utang ko sa ating pong Senator Amy Marcos. Kaya lang po, kanina pagdating ko doon sa Malacanang of the North, binati ko, parang nilampasan lang ako. Ma'am, baka may atraso ako sa inyo, magmamano po ako sa inyo, baka pasensya na po kayo, ma'am. Hindi ko po pinapakita na senior citizen na kayo. Ay, sorry po. At syempre po, yung pong kanya pong introduction sa akin sa Kabataang Barangay, 30 years po, konsihal, 12 taong vice mayor at 9 na taon na mayor. Tinapos ko na po yung aking chapter sa lokal. Ngayon naman, ang utang na loob ko para magsilbing senador para sa inyo lahat dito sa ating bansa ay binibigay ko naman po ang unang nag-endorso sa akin. Wala po iba, Vice President Sara Duterte. At syempre naman po, ang pumayag para kami ay magsama at makasama sa unity team. Wala pong iba, kundi ang ating pong Presidente, Bongbong Marcos! Apo, maraming salamat po. So, hindi ko na po habaan na aking sasabihin. Nabanggit ko na po sa inyo lahat ang aking experience. Number 8 po sa Senado. Wala pong iba, Herbert Bistec Bautista. God bless you all. Thank you very much.